So ayun guys, sasakay muna tayo sa LRT. Doroteo Jose ang babaan ko para pupunta sa Divisoria. Andito na ako sa Tutuban Center, Divisoria. So doon muna tayo pupunta guys sa Martlaia Street kasi doon mas maraming mura. Mamaya tayo papasok dito sa may 198 shopping mall. So ayan, haggard na tayo guys. Yung bag ko nandito. And pag pumunta kayo dito, huwag kakalimutan magbaon ng tubig. Pero pwede naman kayo bumili. Ako nagbaon ako. Pinabaon ako lagi ni daddy pag umaalis ako. So ayan, nabalitaan ko ang Ilaya Street is talagang murang-mura dito. Sa Ilaya guys, merong 250 ang ulo. May mga kids, 35 pesos. Tingin tao yung 80 o rubber. Tingin kayo ng rubber. May 120, 150. O mga pang... May wala din. Mga pang Christmas. Dami ng mga tao. Uy, ang ganda ng dress. 50 pesos. Magkano kaya pag walang ano ganito? Magkano po dito? 25. 25. Ito, 35. 35 po ito. Loy sandal. Pag 30 pieces ganito, Alin to? magkano na po siya? 25 pa rin. 25 pa. Ano yan? Kasi ito, dating 35. Bigay ko siya, sige, 20 to. 20 kasi doon po. Yun po. May mga kurtina, 150. So medyo magulo yung vlog ko. Hakate na pala. May blanket. 120. 250. Uy, ang dami doon. Towel ko for 150. 35 leggings. Cute naman ito. 50 lang, 50. 50 pesos bag. Bili nga ako. Pati rin ganito, hindi? 100. 100 yun. Mga tote bag po, 150 lang. Etong mga to magkano? 150 lang. 150. Yun lang pala yung 50 pesos. Ayan, 100 tita. Ganda. Anong tela nito? Parang... Ganda rin naman yung tela. Ito 100 white. Wala kayong ganun, kuya? Wala po eh. 100. Ang ganda ng mga pang-ano. Christmas light. 150 natin. So, may mga 90, may 50 pesos. Ayan, 140 pang suot ng mga anak ko. Ito naman 100. Mga bra. Hirap na ako mag-isa mag-vlog. Uy, 100. Bargain party. Tara na. Babalik kami mamaya. Pag isang ganito na siya, be? 300. Ganito kasing kulay yung akin, pero medyo ano siya, brown. Ano na kaya pag dalawa lang? Kuha nga ako. 100 yung gaganda. Ayan pa. Meron din dito, siguro tagwa 100 din to. Mga curtain. Daming mga ano dito, mga te. Kano kaya yung mga ganito? Pananggalbara. Naayos pati. Magkano yung ganito? 50. 50 pesos. Ang cute. Pati po dito? Ay, hindi. 100. Dami mga tao, guys. Ito, 55 naman ito. Starting to for 150. Magkano yung ganito mo isa? 350. Etong mga Hello Kitty mo? 200 daw. Yan lang sa mga naghahanap ng pang Christmas, no? Pang Christmas costume. Cute naman yung uniform. O, isang set for 50. 50 na lang, 150. Asan yung Ang giveaway mo, te. oh, kano kaya to? Magkano yung ganito? 100. Ay, dalawa lang dito. Ay, yung ganito po ate. Alin? 50 rin. 50 pesos. 50 pala yung mga yun. 50 lang. 50 pesos lang guys. Tay, pabili ako nito. Asan yan yung tag 35?
Ay, wholesale pala. Ano kayang maganda? Asan na? Ay, hindi. Ano pala, 40 pag isa. Opo. Oh, dito na ako bibili. Ano kaya ang gusto ng baby ko? Pang Christmas. Ay, sorry po. Ito siya, 35 for 100. Ay, ang cute naman ito. Ang cute, oh, 150 jersey tayo na. Mga tutu. Cute. Medyo shape ang vlog na. 150 or so, ganyan. Ito yung mga ano, 4 ba yun? Parang 4 na ano, na tela. Cute. Karamihan dito talaga sa may Ilaya Street, mga tela. Cute. Magkano po isang ganito po? 320 daw. Louis Vuitton. Ganda ng tela niya. 100. Mga panty. Gahanap pa ako ng panty. Kuya, oh. Oh, cute naman ito. Oh. Yung mga pillowcase, 50 pesos. Yung mga tela. Yung tayo palabas tayo. Mga bra. 20 pesos. Dito na tayo guys, palabas na tayo. So dito naman tayo guys. Tapos mamaya doon tayo sa kabila. Sa may BDO. Uy, ganda. 80. Mga pang ano naman to? Pang Christmas tree. 8 feet. Oh, ang ganda. Pagkano yung 8 feet yung ganito, kuya? 8 feet. 2.8 lang. 2.8. Video ko lang, hi, ano ko kay tita. 2.8 yung ganito. 7 feet. Ito? Ano ma'am? Sugar vinyl siya. Opo, sugar vinyl po. Ano ibig pong sabihin nun? Sugar vinyl. Halo siya ng ganito. Ay, halo siya yung Ito yung ganun. vinyl yung pinakadaw. Okay. Tapos ito yung sugar. Ang gaganda. Magkano naman yung mga ganun mo, kuya? 550. 12 na yung bulaklak. No? 12 na yung bulaklak. Last na po, yung ganito nyo po. Ay, kayo din po yung, sila yung gumagawa. Oh. 150, kuya. Sila yung gumagawa. Ang ganda. Thank you, kuya. Dami din mga decorate nila. Ang gaganda. Ayan si kuya. Mamaya bibili tayo ng prutas. 50 pesos lang, oh. Dito nga tayo, guys. Tanong ko nga kung magkano yung mga ganun. Magkano kayo magkano? Magkano yung mga ganito nyo? 170. Yung ganito po, maliliit. 100. Thank you. 100 daw yung ganyan. I'm vlogging. I'm vlogging, ma'am. Hey! Si Hey, kuya. vlog! Welcome to me, guys! Hoy, 50 Thank you, kuya. Meron silang mga ganyan. Yung apat balay po riyan. Ay, ang ganda. Ay, dito nakabili na ako ng ganito. Kuya, magkano isa yung ganyan? 35, tatlo 100. Tatlo 100. Ito 50. Yung ganyan po. 50. Patingin niya ako. Ang cute. Video ko lang po, ha? Ito 50 pesos. Green kaya or red. Ito ang cute nito. So. Yung ano kuya, yun yung nasa taas. Yung Merry Christmas. Yung may glitters. Ano yung ribbon? Patingin ako kuya. Yun na lang. Ay, ayaw niya. 50 pesos din to. Ang cute. Bet to ng anak ko. Ito na lang. Lalagay niya sa ano. Ribbon. Ito na lang, kuya. Ito is 50. Hindi pwede 45. 50. Kasi ang ganda eh. Ito na lang. Diyan ako bumili. 50 pesos lang. Mga pang... Hindi ako masyado makapag-vlog, guys. Kasi mag-isa lang ako. Ma'am, kiss lang po, ma'am. Pagkano kayo yung mga ganito? Ano ko sabi mo pa, umanap sa'yo, marami tayo.
Kaning ganyan. Mga Christmas tree. Dito pumunta si ano eh. Si... oh God. Mag-alak lang yun. Per glass, 50 pesos. May mga grapes na din dyan. Ito yung mga Christmas tree. Oh. Ganda. Kano kaya ito? Magkano po yung isang ganito po? Ano? 250. Yung mas maliit yan. 200 na lang ito. 200. Yung mas maliit. Wala maliit mo ito. Ah, wala na daw. Ganyan lang. Ay, yung mga ganito po. Kuya, last yun. Magkano yung ganito? Ito lang ito. Kulang kain. Ha? Dito tayo. Kulang kain. Ah, pag tatlo? Uy, ang cute naman nito, oh. May mga 7 feet na gold. Ayan, guys. Magkano kaya isang ganito? Pabili ako, kuya, ng ano, dalawa lang. Ganitong kulay. Magkano rin to? Pares lang po lang. Ah. Pagka ano po, wala na siyang bawas. Pwedeng, ha? 3 for 100. Ah, 3 for 100. Sige, Puro gat pa kulay. pag maramihan, pag 30 pieces. Tatlo wala dito sa'yo. Saan makakabili ng mga laruan ng mga bata? Kuya? Yung mga laruan, marami. Istanbul, ma'am. Ah, sa Kahit Vista yan. Mall. Oh, diretsuin ko lang to, kuya. Hindi, kahit pagliko mong gano'n, no, marami na nagtitinda Oh, na. yung mga laruan. Tatlo pati na, kuya. Check ko. ma'am. Oh, isang kulay. 100 talaga yung mga ganito, oh. Halos lahat pinagtaluan ko 120. Ay, yung mga ganito, kuya. 150. 150. Then, dito naman yung mga bilihan ng mga chocolate. Ayan, mga pang nachos. Doon daw yung bilihan ng laruan. Punta tayo doon mamaya. Daming tao, guys. Bibili pala ako doon ng pang 9K subscriber natin. Yung 9K. Uy, ang cute. 140 sibuyas, bawang. Mamaya bibili muna ako ng ano dito, guys. Ng 9K. Ganyan. Anong kulay? Ayan, dito ako bibili, guys. Anong kulay? Ganun. Just me, Ella. Search Just mo. me, Ella. Ayan Anong si kulay? Kuya. Hi ka, baka may shoutout ka. Wala, okay na ako dito. Isang 9, tapos yung K na maliit. Ah, anong kulay? Ayoko nga pala gold. Marami ano, may nagsisita dito kasi masyadong ano sila eh. Bali dito tayo mamaya. Just me, Ella. Yes. What's up, mga gang-gang? 10 lang. Tapos, ito 40. 50 lang. 50 lang.